creamy. Ano mo sa creamy? Ano mo na sa creamy? Dark, hard. Pwede mo parang ano. Hindi kaya kamay ko mo. Pero, pero ako ito magsaro pa sa ko. Sa Tao palo. na naman. Ipulog niya. Kung saan ako ito, diba? Ba't yung nalala? Kaya, punta ka sa'yo. Kasi pa na, pinakaso ko. Alam mo, mama, yung mahal na yan. Huwag mo yan. At ano? At si Pala, uloy, ay makakawag na sa lang. Ano daw? Ay, okay. Ito ako magpapalit ka pa kasi. Ay, ito ako magpapalit. Out. Ito magpapalit. Mapaligo. Ikaw mo nasipit ko. Hindi, PGA 159. Ikaw mo nasipit ko. Ano, may email dapat, ano, email number, ano, cellphone account, ay, cellphone number dapat, ay. You need to do. Ano ito? Hindi na ako yan. Ito mo din sa iya. Hindi, basta yung PGA 159. Okay ka? O, ikaw ganyan ang ganyan. Ganyan ito ko. Ikaw, nagpili ko mga tao. Ako, no, ano, ako, nagpupunta, Ano, double. Naglat na. Ito magkakasira ko. So, Tingnan niyo ano ka ano sa sopa. Ay, gusto mo may gano'n? Ay, si Dito. Si Patrick. Patrick Pilay, Loy, Patrick Pilay. Sila daw, ano daw? Ano? Pero, yung ano, Iba dito to. Edlord, wala. makigaan ko. Kurang babaero. Sa friend ko ito si Nicole. Nakulit sa ano ka kapag gusto niyo. Kahit, Nakulit ako dito dito. luwas na. Dahil ko kung lagi. Ikuwaw. Siya, sila mo, gato. Nice yan. Kami sila ko ngayon. Hindi mo sila mag-pindi po nung. Ay, na si ano, man, puta, di kaya ako makalit. Mat, sa, ano, mat, sa, yan, yan, ano, nagano, Teacher sama. wala ka ko, ano ito? Ano to? Ano daw? Ano to? True or false? Only by my God. Okay. No!
155. 155 pa lang. Hindi ko pa ano. Ito. Come on. 11. Basic. Almig din. Physical, fixed. Mark, ano mo, Philippine 40%? It is my best thing to say. Nine. Submit na lang. 8 plus 39 plus 8. Ano ka pa dito na yan sa second house, Lloyd? Lloyd, paano ka? ano yung yun mo? Hindi ka. Lloyd, paano magpaano din? Ano? Lloyd, ano pang, paano mo ginibig yung tuloy mo paano mo? Hindi ka. Ako nga eh, paano? Ano ni Pululoy? Tama. Bakit ano kaya? Holy Child, good morning. Good morning. Wag hindi ka na ano. Yes. Galit na lang. Two, tatlo. Ano mo lang. Ikaw na nga rin ako. Hindi man niya, hindi ka ba? Uy, mabag ka nga dyan. Ano? Lalo nga ni mo. Wow, mo na. Ano pa lang mo yan mo? Ay, ito na mataliwas. Ito na mataliwas. Ali! Ay, tanga ay. Kailangan naman tayo kay Kilit. Hindi nga na, Lloyd. Ulit wag ako. Ay, pangalan mo, Pablo Baen. Loverboy. Ano mo ba? Nagpipatuloy. Ano? Lapit you, day, Lord. Love. Oh. Ano? Dito lang. One. Uy, pumunod ko doon. Wala. Tapos malubot. Tama ito. Mo, ilang pangalan mo, pili na? I love you, yun mo. Uy, pangalan ko. Wala ko daw. May paano mo nalapakurta? Ano, ship, tapos ano, ship. Buksan niya lang, di ba mo? Ayun, may mansalano. Alam na niya. Kaya mo ako mag-dinilas na. Baka wala ko yun.
May class na. Bago ko ba? Ano? Di ka man din ano, tunay dapat sa kwarto. Ay, ako ko sila may garage. Correct? Ako ganyan mo doon. Yung, di ba sa tuloy break? Di ka big. Sabi mo po. Hoy, paano mo na? Tinanong mo yun ang katawan. Katawan. Nag-iigal na. Nagkaroon. Pag ano ko na, Hindi dapat tuwal. Oh, where are you going? Ito pa. Ano to? Ito pa. May nakapo. ayun ito yun. Sinito. Hindi nga nagkilig ko, sinito na ano. Huwag ka nagka. Print ko si GM. Ano kami kita mo? Ano mo? Nakabalik ka? Oo, puta. Ano ni Pululoy sa Arpi Hindi Pululoy? ako pa. Dito sa mga pulol. Uniyo. Dawa din. Alam mo mo. Isa pa. Gamit niya sa ano? Ano yan? Oo. Alam ko ko rin yung buhok ko. Yung Ayan, uri-un to na sa natangan ito. wow. Kata naman ako. No, ito rin naman pa no. Uniyo. Ano yung hira po? Ano yung galing po? Sabi ko man yan, parang may puta lang ang parang sabi ko man yan eh. Parang tamang parang nililay. Kapagkarawa kaya. Bakto. Bukan si. Ito orang na kaya ako kung mag-ano. Yun itong kawa ka. Two, three, five. Dito. Yun na galing sa Lord. Nagtuloy. Nagtuloy. Ay, nasilap ko. Ah. Alam niyo, tulad yun. Magkikita ka sa baka ng Christmas. Hindi ako. Talaga. Stage na kasi na ako. Stage na naman ako. Hindi lang. Ay, bakalan.
Wala ka malapira. Mas ka na, oh. Yan, masyado. Baka ka. Kami na ang bibigyan dito. Para agad yan ang ito doon. Dua. Sabayin mo niya. Sige na dua na. Jangan anda bakal may arbaan niyo. Arbaan niyo. Sabay pa ka. Sabay pa ka. Tapuyan ako. Nakakagad ako mag mga hindi sa baba. Valid lang. Kasi mo valid experience yung expired. Silito mo. Wala ko ba tulog? Oy, salamat! Uy, maganda to. Ano yung karumay na? Hindi, mag-iro na. Mga lahat. Sorry. Dead level. Kapira na. Si Kaloy. Hindi ko magkilaba na. Lubak sa titis lang. Oy, ko mo pala mo. Boss, na pumuluyo. Ang kadali niya. Lalo ko na daw yun. Kailangan sa physical. Lalo ko na daw yun. Ito pa paano mo ng physical? Ako sa kaya ako. Maloy. Report ka ano? Baby. Ano yan, Loy?
hindi mo nga ito, may pakpak ako. Hindi yan, gayon! Lumas ka dyan, ano. Kuya, kabarya daw po. Ano, Loy? Ano, Loy? Kuya, let's go on. Alas yan. Ano, mapakala ko naman, mapakala ko. Mapakala ko na ako. Sila, papakta ko. Ano nabili ako ni Ano pangalan ka, Loy? Ano pangalan? Ano pangalan niya ito? Yan, alam lang mo. Ano yung, mawag ko na katanong. Ano mo sila? Nako, nalala kong wait ko. Ako, oras na ako. Ako, iba dito. Ano ka ba na? Sabi, nakapag noon. Nagawa ko sila. Ano yung, ano, Loloy, ayo. Wow. Sino yung bago? Ako, ikinpanitin ako mo. Ay, hindi. Kita-kita lang. Hindi nga ba? Ano ang gusto mo? Alas 6 na po lang. John, Yeah. alas 6 na. Tawag talaga rin. Tawag talaga. Wait, my God, tinawag ko siya. So, ano ba? Ako na ng kung ano siya niyo. Hindi ba, di ba na? Nakalagay ko. Ang ito. Sabi siya, yung magandlo. Sa ulo, ang dalawa. Ate, Labing yun. Mag-ano ka din siya? wala na din. Wala mo na kaya ako. Wala ka ba? Yeah. Pero para sabihin mo ka. Yan. Direct yung tawag. Ora, dun sa pala no. Wala tama. Java. Ikaw wala ko. Hindi ka na dito ko sa vlog ko. Box. Wala ka. Ako ano yan dito. Sana ba guys? Yung game nagawa ko tinawag ako pa ito. Wala mo yung damo ano ako dito ganun kulak-kulak na no. Kasi kami namin ko yung Basta ka bagay. Ganun ako nabaka. Regan ko pa ko yan.
Mga lipa, mga lipa. Iya. Malas pa. Malas pa. Tingnan yun sa mo lang. Pinakamito ko siya na rin. Pinakamito ko siya. Tulo bakit sa baba? Wala na yun siya. Tingnan daw siya doon siya. Buwa ka ba? Ano ba ito ba? Ito lang magdura ng siya. Dua nga ito kay Dua. Ito din sa'yo mo? Nabibigyan mo. Gabo, dito pa dito. Tira. Ay, dito. Mom, kasi dalang ito ko, Mom. Ilibin ko. Ikuha na dyan ito kung mga ano. Ako, pag-isawan. Pag-isawan. Ako mainit ko nga yun. Meron ito sa Seoul. Ito ang pinag-Seoul. Wala. Paano? Paano? Hindi mo ito magayaw. Ito nga yung pag-isa ko nag-Seoul. Hindi po ako ngayon po. Hindi po ako pag-isa ko nga. Pero po sa ako nga. Ano magagaling? Hindi ko. Wala pa yan yung buwa. Kasi naging ako. Yan. Ang gits ka. Ay, hindi mo nag-luto. Yan. Ang dumang ka, Leo. Ang dumang ka. Wala. Hindi naman malaban sa imo daw pala niyan. Saan mo na pampalit? Ano mo na pampalit? Wala mo ba? Para start sa one. Ano po kayo mga ano? Yan eh. Saan ako ulit? Hindi na daw. Hindi na Loy. Walang pangalan. Nakagawa. Ako mag-get. Dahil, ako mag-get. Lapon, magpalit sa diri. Ito. Mas mag-get. Rek, lapon, magpalit sa diri. Dari, gusto mo pa.
Wala ka na. Kung ibalat ko na Ano din ako pa rin yun? Ano pa rin yun? Sorry, gumawa Udalo, dago ba? Ang ko lang. Ako na kung dito mga Diba na nabakbak? Ayun. Sino ito mo? No damage. Hello? Sino ba rin? Ano? para yun ang mo. Ha? Ano kami? Ano? Pero, pero, ikaw, meron man yun. Iyo. Eh, babakalo na eh. Bilang na kamo, Jesse ko kamo. Ang mga basketball. Bayad na kami natin sila. Bago ka pa masanay. Yun na sa lahat. Out na pala ng board. Marami ka mo. Man, auto bag, pasak na yung auto bag. Okay. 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 Okay, sama mo muna. Red! Ang light niya sa Ayan na yung paglak ang pinto. Ayan na yung paglak. Natanong ako, mga ako. Ay, dami na, dumarami. Oo, ako na yun. Okay. Ano yung sabi? Ano ba ito mga nagdala ba?
ano, stage pa po. Ibig ko yun ang tao yan. Na, Max level 200. Ano level 300 ka na, pero max level 200. magkano ka? Recruit na. Okay, parang okay. Ano ba yun na? Sige na. Dapat mo naman, eh, parang tuloy. Ayan. Nine. Five. Four. Three. May bago na naman sa loob. May iba yung bago na ako. Bago na ako yung bago na ako. Sabi na, bago na naman. Bago na naman ako. Bago na yun sa Sabi mo na to. wow, same na pala. Body na lang. Bakit ka nang di? Hindi, manaba. Ano yung wala, ang second ako ko. Ikaw. Uy,
Hindi ko pa nung ngayon, ibigay ka naman. Sinara mo ngayon. Araw ko naman Pagod na ako eh. Ano, natiyak si Tom. Natutulog mo. Sulit sa tabi mo mami. Wait na, sinano ko. Pwede yun ito. Lagi ka na. Wag mo ulit kong ano. Yun na. Yun na princess. Princess Care. Saro. Dapat na natin. Yan, super nakano na. Superman. Pag nakano naman. Pag nakano. Yan. Si Kuya mo. Wala, si Kuya mo.
Yan. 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 Wow! Ay, si Kuya. Tapos na ng po ni Mama. Ganda. Ganda. Parang kulamig. Ay, Jay! Jay! Jay, ano ka? Papa mo! Yeah. Ano ko Magaling. utang nga, labas na ko. Min, Kuya Min. Min. Dari, mana? Jing, Jing. Ako yan nanawin. Oh, ang ganda ang friend. Ay, wala ko yun. Wala ko yun. Oh, ganda ako sa'yo. Ako yan, ito
May napakaral. Pagpapakaral mo yun sa nakalo. Napapunta ka lang mo kasi. Sa ulo, may sa tingin. Para sa ulo ng kapalit na. Dali na siyo. Wala ka. Kapalit ng jeans ko. 79 days. Nangyari yan. Pagod na ako ngayon. Kapalit ito. YouTuber. Tapos girlfriend. Eh,
cellphone. Clear. Send mo sa messenger. Ano po? Hindi. Ako na sa naman ng pamilya. Yan, kompleto. Sarap ng pupan. Saan ako pupunta? Yan. Oh. Tapusin mo na yan. Kasi kaya mo ito. Tapos mo kaya ito naman na. Napakunta ka. Ano, sa lang o Dakula? Sa Dakula sa ID. Talong pupuntan kayo ni. So, kasi yan ako. So, ba?
10 pesos. Alam. Pag ibang sa ko, ano sa pagbalikan mo. Sige, palingan mo na. Hindi ka na lang daw. Malakgan. Ano naman ba? Ah?
Guys, na. Naamot ka sana. Pag pa Manila ka. Kuya, alam ka! Diba?
Oo. Actually, kung ano doon, mas ko yung tayo. Out na sa phone.
ka mo doon, magawa mo ka. Open sa bakante. What are you hitting me? I didn't hit you. I didn't hit you. What are you like that? Are you crazy? Wow, siya naman. Kaya, Magkano? Hello? Kuya. Masarap kami ang video. Kaya, hindi mo pagkilawatikan ko. Kada. Lo, nakakit siya niya kisa. Kitsulit sila ano, kulihan. Parang ispinay, kitsulit. Puro sila ng katis, sasama tuwa. Pichano mo niyan tayo. Nakakitsuli, maganda siya kung kumino sa loob. Ha? Nakakitsuli. Ha? It's all you. yan, kuya, ako naman. Ano ko nalit naman? Ay, dito ba tayo? Hindi, maunang si Bebe niya. Kapira, boy. Mga Bebe. Pagtuwag sa dito. Hindi nila akong pinapunta doon ako nagpilkang ba. Pinatay na sa mga ano. Ano naman yung sa dito? Tagal na siya. Buko na gamit kayo yan. Tay, palit na nawawala ang mga ano ko. Mga bed sa lungdot. Doon lang silang paharap. Bilang marami pa naman ang mga malakas na baril. Saka hindi kaya kumagpit. Sino ito taga mo kakalasip ko yung duwahan na bala? Sige nga, pagkabaw ko na sa kay Karay, kung nasa sa lupe, pinabangan ko doon, kung may kaya na, sige, pagkabaw ko na sa kay Karay, pinagay, nagtitindi ko na, sa kapila, pinabangan ko, nahirap ako.
yan. So, Wala pwede magamit siya. Hindi ka na lang sa basic. Wala na ito. Hindi mo, ito ang gusto ko noon. Full anak mo. Pag yung pinto, Bakit dito naman? na question siya, sus ko pa ba? Ano ito pa? Sigaw. Kung ano dito ang elementary? Ha? Hindi ko maganda. Ano ba po? Dipinigil mo, pinakadali mo niyo. Oy! Dipinigil lang. Gusto ko lang yung ano, Diyos. Makinagdali ko dito. Saan ko sa ito? Hindi na. Hindi, madali. Pero pa kayo niya. Nagulo lang sa mga. Tambo ko lang ang mga. Mapilawan. Mapilawan. Ano?
Bukan sila na. Ito. Ay. Ilapin mo, nag-iisip mo. No? Nag-iisip na Ay. Prosper. Marshal. Grabe na Marshal. Yung ano na nga dito. Yan. Nag-grade ko na ka na naman. Yan. Ha? Kulay green na pala. Sa kuya. Nag-rin ko sa'yo din ang kaya. Ganyan ba? Ano ko lang? Diba? Ha? Asal natin. Ako sa nga bibigyan. Kasi, diyan ka na. Una. Diyan ba? Doon ka sa pagaling mo. Hindi mo ka kami ko pa na. Wasan. Gago. Eh, di ba dito sa all? Ano? Di ba gano'n? Di ba gano'n? Akin na, gagano ko daw, pilit nila nga ito. Ano? Yan! Yan! Gago! Ang pangtulong yun. Ang pangtulong nga ito. Ha? Hindi ka nag-consider Yaun!
Ano daw ba, Epe? Makapunta na ako ng ticket. Hindi ka pa tuloy? Yung libre, Yo, duman. Ay, may nausa. narinig ko po dito. Yung ano, kung wala kang iba dito. Mon? Ay, hindi. Kasi yung today, mag-iari ano, nag-picnic do. Tuloy yung today, yung tunamara. Gusti mo, biguntingin mo dito. Yok mala, nagagagi sa gang dayo magi nakatibay. Yes, ah. Sabi pa nga yung pilok, isig ka, ay dayo. Masingang ko sa kanay, magdalang ko sa kanay. Surprise mo ba sa kape? Ha? Sabi pa nga, isig ka, ay dayo. Ipapagpag ko na yan. Ano ko? Tapos, nagapusok ka. Kailangan mo yan. Oo, sir. Okay. Sunod ka na. Yun na lang ako. Masay spoon dyan yan sa mga first. Meron pa pa. Tubig yan eh. Pumili ka tubig. Kaya makita Gagada ko man yan na ayos pang dos. Dapat nagbubutas. Wala nang pagkanoon. Sisin mo ko yung bukas. Ikaw, umaya ko na sa ito. Ano na ito kumon? Ayan, dito ka na. Tulog na nga. Nabulag mga lahat. Di mo nang gusto, yo. Kung pasakay kang lubid, baga pa sa bilis ng kanalo. Isa na exercise mo na kumahag mo na ano. Ano ay, sorry. Kasi na, ulubid pa kanya sa Ikot, sorry, ikot. kasulubid pa kanya sa salig, nagdusol pa kanya. Limot ang namin. Di ko ko lawas mo. Uy, paano na rin? Kung hindi ka ma-exercise ka na, sa rapuraba. Kaya may kapatid. Okay. Okay. No. Yan! Tabo.
Utang mo eh. Hindi magkasi makawa no. Kasi hindi siya nakapindod siya. Tapos pagmamuli sinima niya. Ganon. So, ito pala na po na joke. Ito na correct. Ito page. Ito pala ito baga. Ganun ito. Dahil na ako po. Dahil kaya ay isa ro. Siya na pala no. Nakabuli siya. Ubo, sabi na daw. Sa... Wala na lang pa. Ito ko yung nabigyan na nabenta. Ang grabe. Hello. Sir. Ikaw ang tangay. Kita ko sa pagkakas mo. Ano na ba kailangan ako? Gawin na lang. Yapang. Tinagot mo na.
Huwag mo na lang. Iwan na. Hindi na lang. Kaya.
Sakto na to. Uy, pa! So, Ano sa cellphone? Ano sa cellphone? Tulong sa messenger. messenger na. Um, Ba't po pa may naabot? Uy! Sumangamoy, Brad! Uy! Uy! Palagkado na yun.
nakalaw na. Wow, galing ang pagkain. Gagawin. Gagawin. Ano? Wele. Natawa na wele siya ate. Para na-iska mo. Lugar baga kaya yung city. Lugar nito. Nagbagulo ako na ko nito gumite. Iyo. Nag-inom yung dito yung nasa na. Ako yung ano yung risk ko. Ayaw na rin siya ko. Naging ano sila 3K. Maawat ka, Jay. Yung week sa 3. Kaya sa naman din din. Dapat ito. Ayaw 3K. Gusto ko sila 3K. Kaya sa naman din siya mo. Kaya ano, nag-trinitan. Hindi mo nito. 10K. Hindi at the night. Kung walang abal ka na, 15K. Ito nga nagkabit dito. Wow! Mundo ko. Yung sila pero nautang ko. Oh, kitchen. Kuya. Ilan ka nga pa. Kasi ko siya binigyan. Para po siya. So, iba't iba ba ka niya? Kasi dito siya kasi mo. Mura o. Ito ba ka niya ba? Ba't ito yung
ka dito, gusto naman. Hindi pala yung wag kang gusto mo. Masarap babae. Ay, naku, nakainin rin. Papa, ayun na po. Tuhan na ako, bababae. Inis kami ng DJ, inakit ng DJ. Kami siya na ako. Inakit ng DJ, galing ito ako. Yan o, pag nito sa pangarap ka na ako. Narinig ko na kayo. Ay, naman, grade 3 yan ba? Grade. Pinali ba ko? Ito ko nga ito pag natin dyan. Pwede mo, siguro mo sabihin sa inyo. Hoy! Hoy, si Dali, siya na. Sila mataas. Ikaw, Dali. Ubot tayo yan. Hindi ko ang dabal yun. Siya kung na-respond ka nga, di pa ano, may panik. Wala ka lang panik. Makakantla ka? Ha? Ano? Ika nagbakal kami na ating tigan ko. Ito ang nanay. Ano mo? Nataw man ako magtuto. Oh no.
Kaya umuwi ko na doon sa pinakuha na. May nakakuha akong grade dito. Sige. Buwang itin mo. Pinakalipay. Dahil ka nagpansin. Uy, ako na lang dyan magandang siguro. Kaya ko nga yung pagsawa na ko. Goodbye! Uy! Yan ako dyan. Lega po. Wala. Dapat ka live kasi. Nagiging, ay manalo. Ay manalo. Ano mo ka diba sorry? Sabi ko ako, ano ba yan? Nakakuha ko. Nakakuha ko. Kaya ano ba lang? Hindi na. So, dito yan eh. So, ano ba lang? Dito yan sa ano? Dito ko yan. Dito. Dito naman silay. Ano yan? Nakakagabal na. Dito ko ito. Ano mo? Sabi ko na kayo. Dito ko siya. Pinabakalan na yun. Kaya,
Nagkakal. Tapos mawawala ko ganang account. May gilid niya. Wow ka lang. Mawawala mo ganang Ano na kaya ni mama? Gusto ko, i-check. Gusto mo na? Ako, mas gagawin sa kabaliktaran. Pwede yan yung ganyan. Tawag ako yung gilid. Ako paano? Ano? Iyan? Dururugin ko ano? Ang layo ng simbag ko na. Dururugin ka? Tapos kayo. Kira pa? Dururugin ka muna. Parang ano, masisindi ka ano. Sisigi boy. Kasurog na ka mo siwan. Pero hindi yan. Pagkakalaw. Basta ba? Pasalanganin na ayos ka. Basta ba wala no? Sabi ka tuwa, di ba? Mas kay Gian pasurado. Tubi walo. Nagkikipagsabayan ang kahit na si Jan Oran o si Jan Pakisipira. Ate, natutulog pansitaw na. Kasi Bobo. Ako bubu. Kasi sa'yo. Ang tanga na ang halina na ako. Sabay. Sabay yung adobo sa sipag. Sa sipag bubu. Try drink. Kasi kung gusto. Wala ka ibang ako. Abay, may isip. Sabay may isip, ano pa mo. Ano naman? Ay, naku. May pagkakasya. Wasi Sasha. Wasi matagili. Wasi maninasa. Tatang! Ang maray ka mo, ikaw magpanaw. Sulat. Go. Ako yung natin ako. Naginayang. Nawala ka na. Nawala ka na ako. Kaya na ako. Di ko pa rin ano, right-click din. Right-click din. Right-click. Ano tani? Hindi ka pa ba? Are. Ang araw kayo ng sinit na resume, paano yan mag-print na below? Ikaw, ano? Oo. Hindi ka ba doon? Patar. Hindi ka.
Ha? Gusto ko naman sa pagkakita. Hindi, kung dinamitan. Halimbawa, Ako ganda sa bulto. Sila mo sa option. Hindi. nilagay mo kasi sa, sinabi mo sa may protocol. Oo. Putol, Ikaw, gani daw sa may kapatid. Ay, narinig ako dyan na ano. Long eye. yung hindi na tayo, halimbawa sa left side. Pag binaba mo pa rin na okay, compound na dyan. Pag pinit pa, putol, Pero duman sa katuba ko, ay, pwede ba? eh, pag pinit ba niya okay, ang prita, okay. Halimbawa, ito pa pa rin sa loob. Salon. Ano kayo kung nakaan ay sa... Picture pa ganyan. Pero kinuhin mo yan sa kanta. Ay, sabi ko. Ano yung picture? Sa ano, sa nakakaan na duman sa taas, na short, pero doon tayo sa mga dito. Ganun daw ko? Yung Hindi daw ako pumasok. Namakal, yun ako. Pagkita ko, ako yung dati. Anong ginawa ko, kuya? Anong ginawa ko, kuya? Tingnan ni Pira. Pira. Kaya may ano po pa. Dito, ano kaya dito ko? Kapag-print mo yan. Lima po isa sa pwede. Ano yung pwede na yun? Pag picture baga paano talaga, pag picture ko niya, dahil mo baga mo, bago na. Leader system! Ako naman, hindi sa yung naan. O, pero photo okay lang. Ano ba iyan pa pinili doon yan? Search ba kayo yan? Kung sinig niya, duman na rin. Dahil na yan ako dyan na, dahil na yung pag-alit dito, naiitin niya na tema ko. Sa words ka na kayo. So, pero yung puno niya na dito sa wall, kinagat ko dyan, hindi ba ang porter na ito, kinagat ko dyan, putol, pag-print mo, putol. Yung kung paano talaga? Ano ba, kung gusto niya, baga paano, sa araw, i-design mo na baga, kaya paano, Ilong ito sa ano? Margin kayo ito. So, na-adjust ba ka? hindi ba yung margin na yun? Ako iyan. Gusto ko yan. Dapat kagaya ng margin.
Paano kaya pag pinlit mo ba mas pinasa ano mo dyan, sa pinakababa. Putol kung ginagay. Kaya, pagka word, kung mag-print ka na picture, or kaya itidirect sa amin, kung print na picture ba kayo? Ay, di mo, bako mo ipit. Bako mo Di mo pag-arap mo pa. Ano ba nangyayari din? Wala, na-print ko ah. Ayun, nasa papel na, kung paano niya sinig, yun talaga ang size ka iyan. Pag Ayun na yan, ilagay sa babago. iyan na picture, Ayun na yan, babago. pwede man, pero ang picture parang ang Design mo na gawin. Oo, sa picture ba ganyan? Picture na. Tapos pa nga ginibo, kasan pa yung ginibo? Ano ba? Ano ba? Ayun na siya. Advert. Talagang naikabit sa resort. Tapos na yan, tapos. Tapos na. Para step namin. Wala na yung urok ko. Ano ba na mangyayari? Adenas, tinano ko yun. Kawalan ko. Ako naman nasa nakapagdala. Kasi nagtao sa'yo. Si Kuya, kay Kuya.
Itong mga yung Karaw na ako. Ano sa mga ganyan? nakakawag na si Kuya. Please, Mama, you. Ay,
yan. Tapos yan, wala na mahal. Kaya nga, Ngayon ako yan. Meron. Buwang
Okay.
Yun talaga. Talaga. Sniper pala yung ano? Yung Kailangan yung galaw. Yan kasi dito. Sina. Mulai lagi. Iya, iya. Nag-stuck sa hayo. Di ba, nag-space. Wait. Yo. Dali na daw, ano? Gawa ng mas ano.
mas mga drawing, ano, nabalat mo ba mo, drawing set o ano. Mas drawing, makuha ko na sa naroon na. Dahil, nagpapala ang kami siya. Wala nga, sige, Tawag ko nga yung siguro yun. Ay, tama din ang malas na Sira man doon mga ano mo ba? Sira? Brandon? Kasi ito ang sa inyo. Ikay po ang requirements na yun. Kung may good ka na, ito na. Pinakita ko sa ko. Ano anak, kailangan din. Iba-iba. Kita. Di ba nakamak na ano? Ano? Palamig na ba ang ngayo? Okay. Pabel man doon dito. Yung mukha kung doon ano, egg, beans pan. Tulog siya ba? Sa buong mukha ko. Ay, may makikita. Ano sa to? Kaya makawan. Pero siya. Kasi kapag lagi. Sino kasi na natin? Daddy, start isa to. Sa Kuya Milo, oh. Nasa muko. Mura mo magpaano. Tapos tulos magpa-prestige. Ano? Na. Malawa dun sa kumukano. Karena kumain tapos na vlog araw peso. Kami. Ano? Ano na kami?
Figures kami, figures. Ikaw na nga nagsiba na, hindi ba rin Yan yun, nandiyan, tao. E. ano yan, mate? Saan? Bakit? Then, Alam mo, milyon. wala to. Umalat ka. Yan, may lumakawa. Gusto na yan. Bata. Isa. Isa pang panig. Yan, may mga groups na nagkakalaw. May groups na nagkakalaw. Eh, parang hindi ka dyan. Hindi na gusto na. Ito na ako. Ay, yun lang kung kuya mo nga ito. Pero chapter is up. Yan o. Sabi din yun. Ang bata ba yan ay sa snack up? Sa snack up ba? Sa snack up? Snake up! Yan. Sa taas. Ay, dear. Pero ano na lang sa gamit? Alas mo na daw. 100 yen, pwede na lang rin. Dumuli na yun yung mga sayang photo. Ay, yun. Ito. Hindi ka na mag-leave. O anak, pinakasipong taon. Ako, Bukal man siya kayo niyo. Pero ang sa kuya, kami din mo mga hindi ko mga kuya. Ang mayaman. pinakasipong taon. Ako. Ito na paano man natin no. Ito. Naku na tumabot na doon. Yan mo nga. Ay, garo na kami buwang niyo, nag-isip kami niyo. Ano, kiba ka ang babae ko? Ano, hindi. Bigay ka, tao. Ang kaligin. Ay, ikaw na pala naman. Ikaw na ang kanday ko man na. Unya ni Pisi Luno, nakuha mo. Araw, hindi mo kami sa pisang. Wala, di ko sila na ko. Ito. Awang daglit na Hindi naman ikaw magpalitan ng tubig. Salamat. Ikaw na. Ikaw na siya. Ako muli ka. Ikaw na naman ito. Hindi po. Para makabuhat mo ganito. Bira na ko na. Bira, bira na. Alam mo, sa dati na tao. Ang medyo. Ano pa nang gimpas na? Kaya pinabakal mo. Pero hindi talaga kasi na po. Ito ang mag-drive. Ayan, kung nga tayo, sino po? Bago ko na nabutot na ako. Meron ka na marag. Your heart is bananas. Ay, dito. Di ba ni Ron bananas. Ron. Kasi mo pala, ano yung dinarap? Baka mo. Durog ka man yung mga ito. Matagal silang wala ka na, you. Pero kung nagkaroon ko sa mga paano, kapag pero kasi ba ganun? Hinapi. Nag-imagine ako gusto na sumunod dito. Ano, isipin mo sa ano? Pero sa Sige, di yan na yan. sabi ko ba, ay puta, Jake, di yan na yan to. Di mo mga. Di ba meron, matatakbag ko pa nga yun na. Manood ka pa sa dikit. Makajoke.
Nagtagal sa Dikyo. Grabe. Nagtagal sa Dikyo. Nag-elip si Batag, kaya natakot. Ikaw ang liwan. Liwan. Liwan pa. Hindi ka nang tagal na. Hindi lang yan kita. Hindi ka nang tagal. Kumain nga. Gusto pa iyo. Open na sa phone. Lemon. Start. Open. Ay, utang tinaga. Matagal. Umalis ka na kaya. Nagganito na daw. Bakit ba? Hindi naman natin ko. Nabalan ako. Ayaw talo, laban ka natin, Bear. Cheese, iyo. Ma, nakita ka mo. Abot ka. Abdungay. Sinabay mo ako. Ano, lahat. May sasabihan na sila. Paano sa out? Pagkatap mo. Mama, sa out. Parang to. Kaya daw ko masarap sa ako. Ano ito? Napalito ko ito sa katawan ako. Ganun yung makaulo. Kaya yan. Iso, yan o. Kami sa mga Hindi na siya. Arong designing ayos na ini. Punta ka sa kuya na ka. Pakiso ko. Nicole. Oh, Dem, dali na. Yan, di ba? Kasi ito. One. Pati nun, masarap tanggalin ng pain. Pati nun, masarap ng natin. Basta may gilid ka. Bang! Alam mo nga niya ako. Umakasok na. Paano ba sa... Paano ba sa... Ayun ko na ako nga. Wala, gawa naman ito. Ada nagdulaan. Ano, makasagin pa rin. Ben! Ano naman? Wag namin ano? Laban ito. Laban Monday. Wala ko na ako pangalit ko. Mabakal ka na. Mabakal ka na. Saka yan, sunglass mo, Pipoy. Sinabi! Laban ngayon, madununod pa yung pangayo. Wala, nabuka dito. Katamabot, game. Pero mo ay Doon talaga, masiyar ko, tunod. wala mo nila to, bilim mo.
Ganda. Ba't ito? Ano ka mga Annabelle? Umuli na. Okay na ba? Wala naman na ano si... Wala naman kasi... Annabelle, agad na yun. Wala naman kasi wala pilihan. Ako yan, Gmail, tapos mo. Iwan mo. Okay. Again. Rido, Rido. Pwede mong bagaan mo. Hindi mo marinig ko. Hindi mo may ako kayo kasi kung paano gibuo. Huwag ka nga yun ba? Kain na. Magdala ko na TV. Ano? Magdala ko na pin. Ano? Ako na mga continue. Na parehas sa continue. Pero gusto mo, Bakit? hindi. Ano? Iwato. Oh, bawal ko. Ay, gusto na kanino. Oh, ano pa? Mali lang. Ganun ka. Kasi siguro nagkakalit mo nga, magkamalawang ko. Hindi ka nakapasok. Patay niyo. Pawag ko. Kasi hindi mo. Tingnan niyo, baka lang kung anong dito, ano yun? Masiram? Ano? Baka lang kung ito. Ganun ka na daw. Okay, hindi daw. Ganun yung ay. Pero kung saan maganda yung email, Inawarin mo na. pero kung saan yung Right, na eh. Ang mga akin. pero kung saan nga eh, una yan, ang may Gmail sila, pero kung saan may Gmail daw, at yung Gmail pa na. Kaya ikaw. Malalaki test. Ay, friend mo yun? Yun na naman ang ating video. Kaya naman hindi mo rin mga friend mo, ikaw na kapalitan. Ano rin? Ano ito? Friend ko ito. Friend ko ito red na ano. Ano? Sino ano ba ito? Wait. Gando, ang mga dito. Gando. Ang dami tayo. Love.
Dahil na, tulis lang. Yan, J. Ano? Yung kita ko na nagulong na ano. Ganun ako. Bago. Ganun ako yung Namambi mo na? Yeah. Puta ina. Sali. Pundo. Gani. Puta, ulang. Hindi na naman. Yun ang pagkakuha ng mga yata ng mga school. Gapo, no? Puta mga. Kahit doon na. Ganun ka na din mo. Ganun ka na ako. Imbis madi ng ako. Buhay pa. Siyempre, special dapat ang pagpagalan ng hayop ka. Kung pang-hayop talaga ang pag-ibig, Nana, yung pa. Nag-bleed.
gilid. Puta sa puso ayaw. Wala, mabilis na. Hindi pa ganyan si Gilid. Hindi ako pa. Wala mo. Doon ka mabibigay. Wala, gito pa wala. Gani ni ngat niyo, tanong niyo. Gani iyan na aji niyo. Niyo. To, yang teman. Gani yan. Yan. Yang ikan ng dito. Yan o. Kaya na lang buwan mo tayo. Claro, kung sinaw yun. Balikod. Balikod ang ako. Oy, kapag isa. Ano ba yung mga Kaya na lang. Ay, kami ni Luwer pala. Ako na kanya. Ay, kami ni Luwer, ano ko, sakas ako. Pero 1 pala niya. Mura mo na. Wala pa. Ano, naglapa ako rin ang kundi. Ano nga yun? Hindi ka ako. Lumay style. Ano? Ikaw na ako. Ay, sa lago. Wala. Bacon steak, ano? Steaks per home. Nagpagbadan si Ben. Sinusakto sa puwat ng tao ka. Lalo mo na akong bukas pa rin ako. Pero mabuisit ko, kapait-bait ako. Pagka akong bukas sa roon, subuo na magandaro. Pero si Satan sa tao. Gusto mo ba? Pagpait ang kabo, pag bukas sa roon. Abangan mo kung sa'yo pupunta. May busog. Lahat. Wala namang gano'n. Pag-liip. Tulag. Binag-G. Ito. Ano dito? Karon ka na mag-atake yung pagkat ng paro. Yun, nasip. Ikaw naman, Beth. Ikaw naman, Beth. Pakarap. Ikaw naman. Ikaw naman. Ikaw naman. Yung mga naka-taga. Tulong ko na. Ganda. Lalo ko, nagtaka ka kanino. Ayan. May talaga ako tunay na. Kaya, ito makabarang na. Ano mo na yung Ano ka sana? Stay strong. Kailangan sumugot ka na. Tingnan sila.
Para, ganun po, hindi po siya. Pero siya nga, Lenny. Abangan mo, suatin mo kayo. Pero wala ka doon ba? Pag-G? Wala na naman ako. Nakulo pa ng buraot. No? Ako itong ito. Ay, ito ba ito yun? Ikaw nga, sa lang. Puta, OCCQ. Ano na ba ni Doc? Sa tama? Or, Ito, ikaw. difícil ang ato paggamit ko. Kasi sa mga yung ako yung wala akong pinagaman. Masahan mo sa ko. Hindi pa nga yun. Ibay na nga yun. Bukan ka sa kung hayop ka. Ibay na nga. Wow. Bukan tibay ko nga sa ko. Hayop ka. Ngayon sa'yo, ano? Ibay na nga pagtumbong. Dahil ay magpumbungayo. Iba nga yung pagpumbungayo. Wala. Wala. Duwang base na lang Mayo. Isang-suro ko ng kalduwa. Puta, gamitin ko lang pinagbabawal kung kung hindi. Pinagtagal, kung ba? Punta sa inyo, ganun. Yung duwaw! Pagkabawal sa yung duwaw. Hindi na kung mic na niyo, ikong pisimpa, no? Hindi na kung Siguro, web 260. Ah, ipit ka ba? This will be the same thing.
Yung spelling ng enough. Okay? Enough. No! Ang bagay niya ako yan. Enough. Inao pala. So, ayun. Oh my God! Oh my God! Pagkatapos niya, ano, Ay, hindi ako na nakakasusunod. Galing mo mag-chat. Oh, sila po nagsasagot, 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 nagsasagot. Siguro baka sisigaw ako. Dito mo na nga ito. okay, bye. No, 50. Click mo na yan ang boto. Nato 50. Click mo na yan. Kaya ba, discount ito sa dulce mo. Oh my God. Ano, lima? Madali na. Kamulot na naman sa Siyempre, karapatan. all pati ko walang titig sa tao mo. Kung ko ano ba ba? Okay, stage. Wala akong kaya ayaw. Kaya mo na ako ganun. Kaya mo na ako ganun. Ganun kayo na naman napalitan. Ikaw na nilo.
Huwag tayo. Well, kung makalutuin na, Hindi mo. Goodbye, I'm gonna miss you. Ikaw wala pagdiris mo, ilit na kayo. Saka yan, eh. Bakit na nga yung Naiyan mo dito na yan. Naiyan. Ayan mo, tagal mo yan. Tagal mo, tapos balik ito ba? Ulo ka na. Minute so I Ay, nasa niya, kembali lagi kau pak. pag ako nagkakamot, puro pa na nagsalita ni Ray. Salita nga ni ako. Alam mo na rin, ha? Ginawa, Kaya na ano niya. Yung sarap pa sa nag-gutsen ka. Hindi, ang fit niya. wait, kita ngayon po sa pa. Yun, nagbubulisan niya. Naglilibot sila na ano baga. Tapos pag may maabas baga sa akin, pag may maabas baga. Pag may mabalo baga wala ba sa'yo, ako nung masakit sa bagya. Bagay siya na ano. Oh, Kalubuan mo niya ka.
Nanguya. At buwang pa na, yun na, bakit na, Dito ka na, ano ba eh? tinutukan. Binta ko pa kayo, pag hindi ako mabilo, nakapiksik pa din nga ito. At may pwede sa ano, Kasi hindi ako ganang kalaban na. para mo ito may Oo, pati yan. Pugot ko ng arban, ibig sa sana. Badur din ako ng hindi ka lang pa na sa bawal. Pag hindi ka tawagin mo na ako, ito pa rin. Hindi na ako, yun na ako. Sinari ang at kita. Hindi, mananating tukawan na ako. Kumasyari pa na tukawan na ako. Kung tamayo. Pugot ko ba? Pero sa mga ano yun, kung ano yung instant red, wala kayo. Magkara ka ba? No! Buka pala yung dulo. Ako ba pag mag-anirate, kumanda. Kasi ako lang yung maraming timbe. Aday ka na, makaya ka na mag-dinate. Napunta ko na. Nagang ko, kasi lang ko pang page pariya sa mundra. Isang, day niya malinawa. Tapos kaya ko man, daw baga malinawa ng page. Kaya ko man sa ano. Kaya ko pumalik, kaya ko paano, oy. Bubot, pagagod, para ano, para kung sa malupitan ba ba? Ano sabi niya to sa... Sabi niya, ayun yun yun, nagdudunit, malapit kita. Sabi ko, ako na. Hanggang ilubos na sa ano. Ikaw? Parang aliyat kasi kaya sabi. Ito, aliyat mo, check. Doon na ako eh. Madyak ka, katabun mo. Slow ka mo. Kasi po nga, doon tayo siya nilibre sa may pagtako. Doon tayo siya nilibre. Hindi naman yung pizza naman yun. Hindi ba kayo na? Parang nga yung sa zero ko kasi lamang din. Baka na yun ang pagkain na sarap. Diyan na, wala ko ba? Dose? Wah, kumakawat ako, tinawan man niya. Tinawan niya man niya. Tinawan niya man niya ng kontrol. Ikaw, huwag ka kami dapat. Imbis ka na pag-suportahan niya. Ako ka nga yung pag-ganaw. Gano'n, bigyan ka na yun to. Makawat mo na niya to. Hindi ba kung kisdilit hindi? Hindi ba kung kisdilit to? Ito na yung nabuhay. Madulisan mo ba yan? Sabi ko ako naman kurmat. Pag pinirma ko nga, gulo, pangmong gulo, pangmong ba ka talaga? Open mo. Sayang, Christine. Hapon ko ba? Pero ganito mga kaibigan ko ay
Nalingaw ko na, dyan magkagupin. Tatagal mo kayo. So, Ibang sabang ko. ano ako sa Nandun ko na nga sa taban, ako ni Bibel. Yung papalitan to, nasito daw ang Steve. Kaya to, nasito. Real, kaya mga pahilig daw. Ako nakutakan sa akan. Ay, galing na hirap magabuda ang mataram eh. Sisiyang mataram-taram mo na kaya pinabaya ko na. Pagkakart na So, ano, Masagin mo man siya yung mga next-scam ka man niya. Ako yung so kay ano ba kay Ako nga, ni scammer ako nga magka. Nice ka mo kung mas new mga. Utang nga, scam ako. Ngayon na ba gusto ka nyo kung ay pinasa ko lang. Yung ako, papanganak. Pre, ako niya ay das may tatlo. May tingman na. Yan yung masasabay. Wala mo kung dahil mag-kilig, kurang sa ito, paano, daw mo yung kurang wala pa yun. Alam mo naman, Pipi, may yanuan. Yan pa nagkakahawa. Bakalan mo. Ha? Bakalan. Ayan, 100 ba yan? Niliya ko siya. Oh, may amal ka naman. 100. Yun na, Ah, yung nakinayip ka mag-purpose dulit ka, kasi madali yun sa mga ano. Tapos dulit ka, bigas kita, Red. Kita pala bigas. Bigas. Ito ka, nagulog mo. Ito, Red, naman muna kasi. Hindi naman na. Ayun, papaalam ko lang ito. Ano ba rin din? Ano ba ano? Red. Nakakot ka na? Ano nga ibig mo? Ano nga ibig mo? Hindi, oh. Hindi. Pero nakakasya ko na yung okay hindi nga po, ikaw wala, yung okay daw. Ano ba ano rin? Yung siya ko lang, Ano nga yung pangalan mo nga? Pa? 12, ay 6 mo sa natos. Atos mo na na. Patos ka pa kang kayo. Uy, paano nangyari mo gusto? Di mo na yung sasabihin ano ito? Aksi pa. Wala kong mayroon ako. Isa. Red ka, Red. Iba na. Iba na. Ano chile? Dito. Ay, natin, ano pa? Iba ka pa, wala sa hindi tumatapos na. Kaya nagpiprintan.
Next, pili ko na kami sa siya. Ano ang pili ko na sa Pili ko na. Kaya, so, may pabaga ka no. Ghost Rider. Oo, yun na. Ako na lang ay po. Black Dwarf ka. Uy, ito. Uy, hindi pa na. Uy, na yung stage. Inali pa na kayo iPhone. Kasi, si Pana, mauragda ang iPhone. Ano? Bigay ng awan. Video, bye. Eh, accept ka nga, video. Notification. Moderation. Ayun. Bawang na nyo, dito na ito ba? Kaya mo kasi nakarga nyo. Buwan kaya akong ano, Talia. May nagkitago. May nagkitago. Ayun. Dua saro. Dua saro. Ito na saro kita. Dapat saro. Lima saro, lima dua. Pero balik mo dua. Ano? Apot. Sarpa. Ikaw mo yun. Ako taligi pa nga. Don't tell me, oh, 753, 78, 16. Work yan. Ha? May pairit na ako ka. Yung doon ko, pairit ka na 69. Yung doon ka na 69, naliwo mo na yaraw dyan. Pero, 69 ito, Kami sa kuong. galing doon. Yung mama mo yan. Paano message? Oo, naka-message. Ba't inakalo ako? Pero ka, na-affect ako. Nakabalbalian ako. Dahil ako na ako sa ano. Ikaw ang bagsi. Ito. Uy, nagmalayo ito. Ayan ang kaya. Uso babe. Ako na lang ang gawa ng nagkamato. Ay, next pa. Ano nga, ako. Ulinaw. Ayaw. Ito na lang sa oo. Wala pang pagkasaran ito. Wala message. Dapo, buang. Ino, wala kayo. Meron sa ano TV oh. Takla ba? Takla ba? Baba na. Uy! Takod pa ako. Galit siya na. Sinele? Patay ka sa nadyan. Magpalit ka. Dali ka nito. Magpalit ka kulay. Diyan ka. Nakas mo yan. Magpalit ka kulay. Eh, diyan sa gilid mo. Kalamot na dyan to ha. Hindi ako gamulsiyan. Yes, 2, 1. Patal! Damit! Damit!
Yo. Kakaga mo di sa bako. Sarap sana. Nakasumoy ni Blue. Bako. At gabustig kang fast. Yan nakasumuhan. Wala mong gako. At hindi ka saro. Pura kaan. Ba't ako na sila na? Ano balik kaya ako? Wala na ako yun. Uy, gano'n hindi. Uy, tama. Ako nga sa Biblia. Uy, di na. Ayos ka. Ako nga sa Biblia. May isip na tayo. Hindi ako paling ka po sa ro. Tapos magkanin ka dumaan, magkita ka, magpalit ng kulay. Hindi ako, magkanin sa ro, tapos hindi ka magkanin. Tapos kung medyo lang niyo, nag-agaw mo tulos. Adelay, nag-agaw mo tulos. Hindi ka ako. Gano'n na lang ang yan. Pamaya na ni Baga, kahit hindi ka sa Baga. Oh, subed! Subed! Yoy, yoy, yoy. Sabi ko magkagawa ng ating video, buwang talaga. Dahil na nga, ipakano siya. Yan, subed ang tulad nila. Bigyan nga, naligot sa ano niya. Dahil may magaling na nag-benda. Yan ako, panginaw. Ayos na ako pa na kanila. Kapalaan mo, ayos na. Yapaw! Uy! May pakinagam ka ni Red, kagaling iga po. Karay! Red, kagaling. Wala mo doon. Wala makakita po. Wala. Hoy, pili ka mong altar. Yan. Yan na po. Yan, kagaling ko kayo dyan. Dahil matitay. Tapos ako ba dito dahil nag-apos? Kagaling ko dala na sa Tapos? Message. Mas isend dyan. Kalibutan mo na. Kalibutan mo na. Kalibutan mo. Yan, sabi sa baba. Kapag na nga yung masak na nga sila natin muna yan o. Masalamat ka kita ano ko niya. Buti ka ninyo sa naglaga. Buti ka na kayo makutong. Ano yung magbagbag niya sa akin? Ayos na. Kaya ako din nakaano marami sa mga ganito na magulo. Hindi o. Hindi ako maano. Ay ka, marami ka, hindi o. Kaya mo, kumaya ko sinahan. Ito yun. Dala ka.
galit pa nga, bukang talaga. Ika. Ayan. Read. Bukang talaga, galit pa pa, ano, kayo. Ika naman ko. Galit pa. Galit ko lang magsabi. Sabi niya, magbantay sa Sunod ka na medyo, mas mapa ako dahil sunod lang sa radyo. Oo. Position mag-aangat nito. 69 lang yung ito. 69 lang ito nga ito. Mali mo ito. Ayos siya lang. Hinahamaan mo lang ito. Bakit nakaano nga nakatago ang nga siya. Tapos demo na nga nagano. Yung nga ni, tigpatago ko nga, tigparani ko nga sa gapo. At hindi mo ako. Ang mga ni ang ayos. Ano yan sila? Yung nakagalbil yan, tapos yung naka-whisper. Tapos yung naka-trigger. Putang duwang para tayo. O, kalataw ba rin? Kalataw na nga. Kalataw na nga. Yun doon. Huwag na yan. Correct. Ang ano talaga, ang ano talaga. Ako na makado. So, kaya ako ano, kaya na, ano, gawin na sa kunyang ano mo. Kaya na, ayun, dali na. Ako na makado. Oo, mapaaling ako. Ikaw na. Yes. Rogdong. Nagtago ang tuwang pakiga ko. Arab lang makanilag na tigtarap ko sa'yo magtago ng Arab ka, no? Bantay ka sana. Lag. Tabang. Ako nagbakal. Hoy, ang ano ka? Tumo ka mo sa tao, ang ano ka? Ang atang hanggang mag-ready ka sa ano. Ako na ba? Dali ka bang? Yan, ikukuha sa ako. Tabang. Sige, pa na ako man. Ay, baba na ako. Gagawin. Uy, ang ganda! Kaya ano ka, ang tao, pag-arin sa ating kapalik. Wala na. Ilaga ko ba na? Dahil sa tao nga, grind na nila ang tao nga. Mana, mus. Kami dito na isip ko sa ito. Kami ano, papalit na. Baka yun na, taas. May mga ano. Patakbagin umad na. Ano. Patakbagin na dito.
Paano ako niya? Nagtay ko, Palawa, no? Yung bumukasan. Energy mo. Ito. Diyan, ano mo naman sa Brown natin. Yes, ano mo siya? Tumago ka na, di girido. Paano? Paano? Matan, hindi ka magranig ka ng zero. Eh, yan na, ano. Ayan, ano na. Ito mo. Yan. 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 Oh, ay tag ka na. Taraman mina sa may kapag pagyaw ng kalaban. Wala ka tayo, ras. Abang ang tawag ng tao. Yan o, tawag ng tao. Gusto ko ginagalit na nagagalit ko lang pa, kaya ka mo eh. So, yung tawag nga, Kumak yan ay dati ka magkala. yung dala mo, pamudaya mo. Nakadulag sa ko. Ano yan? Ano may nabang mo? Kaya na yun, dahil ko magalit na yun. Takpan sindaw. Kaya mo na mga grind, sila na mga grind. Yun know. Nagawin na mo, nagawin na mo. Kaya pa, nasa pas. Anak magot ko. Uy, yun nila pa mo sa baba. Ay, tama. Kapag yan, hindi na lang kapag yan. Pero, uy, ano na pala yun? Ay, ka na. Utang nga, para. Sige, pwede na ako. Sige na, uy, ayun. Nakuha mo na yung loob. Uwi na lamang, Yusuf na. O, trabayan ka na. Ray, ready? Pwede na. Una. Pwede ko sana ka mo. Kaya yung mga ang alam niyo, mga ganyan yung mga ng tao. Pagkita ko, ano, Kahit ka. ang dami, dito. Pakayanin daw, dahil magpatulala ka. Pakayanin daw din, magpatulala ka din yan. Mapatulala. I don't know. Oh, mana Ray? Open sa to. Ray! May ka na ayos ka. Sige, hindi mo tulang. Sige, tulang. Tulis ka pala, tulis ka pala. Ako nagdadala ko pa. Yan na, oh. Yan na, oh. Baba. Labahan ka baba. Kau na nilala. Takbab. Ay. Tabang. Okay. Ay, Steve, wala na akong fridge day. Ano,
retreat na rin, retreat. Tambak akong kiskilito. Ay, kamalig di ka. Kamalig ka. Kamalig di ka. Ayaw basta magbabat ko. Baka na kayo ni Chicho. Baka na kayo ni Kamalig di ka. Kamalig di ka. Palagusin ang nga, ibang ganyan. Nasbak ako. Ha? Ay ka? Kamalig di ka. Kamalig ka. Wait! Wait! Wait me! Ngayon. Yeah, just na tayo mo na. Pagkita na yung mga ito. Ito, Chong. Pagkita mo nga yung mga ito. God. Then, Alep. Pagkita na ito. Kaya, may pasiri na dyan. Yun yung girl. Na. Ambed. Kuya Ben, ayos ka mo? Wala, di kayo ma-spam na ako video. Sige, ras lagi tao lang. Blade ko. Ako, partida ako. Dahil nga, ano? Orag manipar. Naras na. Manaras na ba yan ang Ben? Maganda eh. Maganda mo. Maganda. Oo, bakit? Kaso, ako, pag surugan niyo ako, Frank! Hindi pa ako pag-ito. Mukha ka mo. Bastard! Pak! Bang! Gandang ko lang. Di ba na ako sa'yo? Ay, gusto na ako paro. Gusto niya lang. Okay, dapat. Bakit? Partida o nakaano sa lako. Sige, laban na. Ito ka? Alit ka? Puta ko wala ako nga. Kung wala ako, hiling ang army ko. Tamba. Last day. Susunod mo lang ng miral. Bagala ako sa alas ng buwan niya. Woo! Ako nagbuhat na. Relief sumagka ka rin. Lay again, lay. Marami na akong kwasa. Bigla na ako si Joe. Marami na ako. So, ako, dito ko ito. Sino ako? Ang ginsan, ha? At least, yun naman. Next. Parang ko sa sityo na pag lima kita, lima ba ba? Hindi mo talaga kita liwa kasi. Sabi nila, hindi man ano, squad, pero ano, napangat. Ito pa rin nagamit yung mga palo ko. Ito pa rin ginamit si Joe, si Sayaw. Kaya rin tayo sa kuya na naman, please na ba? Alam niyo ba ano sila niyo na sila ng sila na ito lang matarin na kami doon. Ready na ako. Wala na mababa. Dinali. Wala mo na Philip ka sa mga Dinali, pero. Dinalaw ko mga lura, kaya no, pari na prestige trio. Doon ka. May ibang fight ko. Start ko. Medyo makapagpuntihan siya. Makapagpuntihan siya. Start ko.
Yari ako. Ito na ako. Hindi ka pa mga Ano ko yan, sa ano? Ano rin? pero gusto ko na ano dito yan kay Teddy daw ano kasi Ilang kasama yung movie ka? What? kung makama galing ko alam ko na pero nung kami sa tayo mo bugaw Ano? 53? Na, pag-inig. Ang babay sa inyo. Robotic din sabi yun. Salamat din sa hindi ko lang Pero madali mo naman maubos pa. Ikaw. kaya dumay kayo tao pero mayaman yung nagkatawa ay puro kayo ba details eh. Nagkakwenta ko yung mix daw ano. Daw daw magiging yung ano. Kung ka pa, nadidik yung pa ng pag-delay. Kailangan daw ganito. Lugaw daw, lugaw. Dapat pa na. Ikaw, diba, nadi. Nagtatakbad pa nga yung regalo.
Okay. Ang pangit. Hindi yan, hindi ako yung susunod na istorya. Sige nga, tatakot na regalo sa mga. Baka 16K. Mga kulit mga gano'n. Oh. Sige po, sakdag talaga ako. Kaya nga, nag-aalis siya ng mga sige lang. Sino tao? Sabi na. Ay, Maria. Ikaw na gamit ka today? Ikaw na magating gamit. Nawanap na. Out na sawa. Ako na magdasal ko. Bye-bye! Natuwa na. May wave na naman ako. Oo na ako. Pero talaga ako hinilala. Galing na sa comment, so galing mo siya na akong movie ko. Ako ba nga yun? Ako hindi na ako. Duwak six ako. Tapos sa Rowan, Rowan here. Tapos may ocean pa ako, swim. Naka-scam ako. Naka-scam ko. Saka, Meron sila ba ako yan?
Thank you.